Koragon, Oh, may nagtatanong kung magkano daw yung ginastos dito sa babuyan. kuya. Yung kalatan na, kalatan. Oo, kalahata na. Sino ba nagtatanong? Yung isang viewers mo, may nagtatanong. Kalatan na ang ano natin. Sige. Unahin muna natin pinakailalim kasi kung kayo tayo. Sukat pala nung septic tank. 170 by 150. So, yung ikaw para dito, ano yan? 320 by 320. So, may haba na may tatlong butas yan. Kita mo. Kita mo yan. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo. So, ang sukat niyan, 170. Galing ito, 160. May lapad na 125. So, ito, para to sa inahin. Para yan sa mga inahin. So, ito naman, para sa mga bihik. So, ang lapad rin ito, ganun din, 181. Pares yan, 181. May poste siyang isa lang. Kasi may dati ng poste dyan. So, yan, dati na poste. Tripod. So sa materials, ang ginamit palang hollow block dito, 230 piraso, kalatan. So sa bakal naman, 26 piraso, element, ginamit tayo. Tapos itong wood lumber, gumamit tayo ng 2x3. Ano yan, 2x3, 20 pieces na 2x3, tapos 2x4, 12 pieces para sa mga ito, ginamit natin ito. Tapos yung yero, gumamit tayo ng 10 pirasong yero. 10 pirasong yero. Tapos yung haba, 10 feet. Yung isa naman, 12 feet. Pinuputol para dito sa kabilaan. So, bali ang kalatan ng nagastos dito. Nasa mahigit 40,000. So, di pa natin sinama yung sa ano. Pag-merienda kasi kami dito, libre merienda, libre pagkain. So yan, para magkaroon kayo ng idea kung gusto nyo magpagawa ng tungan ng baboy. Yan yung competition ko sa pinagawa ng baboyan dito sa Isacol. Kila Boss, sino? Boss Jeffrey Padua, At Gina Nunez Padua. yan. Yan ang kalatan ng nakakutan dito. Okay na?